Mars! Hi! Mars! Ha? Diba yung kumari ko, galit na galit. Pero pag ako yung tumatawag sa kanya, hindi niya ako sinasagot. Bayad sa. Kapon. Hindi, Gcash mo, diba? Oo, pala ganit ka ito ah. 750. Send mo yung number mo. Oy, number send. Ay, ate, asan ako? Dito. Talia, good morning, nak. Alis na sinong nang. Bye. Wala, I love you. I love you. Bye-bye. Halika na, pasok na tayo. Wow, sana all. Yes. Hi, auntie. Good morning. Tita ni Brenda. So, gawin na tayo sa store. Pero bago yan, dadaan muna ako syempre ng Puente and ng Mercado kasi may pinabibili pa sila sa akin. Okay, see you later, Maushi Eatery. Na-excited ako makita yung mga pictures and student ulit. Diba? Andito na tayo sa aking suking tindahan. Good morning! So, isang atay. Isa ka kilo. At anay mayayaman o pak! Shopping color. Wala kaming cash. Saan? Hindi sana kami dyan. Ano Kaming cash. Withdraw mo na. Ang sa, di ba? Pero ito di mayayaman, pa-withdraw na lang. Tingin mo diha. Bye! Punta na ako sa store. Diba? Paskong Pasko na at fiesta pa dito sa aming street. Nanalo yan sa best in cleanliness, best in design, street dance. Diba? May mga banderitas kami. Ayan ang ating store. And syempre yung school, ayan na. Hala. Uy, mukhang marami na namang nag-park sa harap natin. Hi, Batingting! Oh, there you go. Oh, hi sir, good morning. Ay, yung atay. Atay na. Long break. Yes, super long break. Hala, pakayaman naman ito. Paganin, Wala pa ba? Madam, eto na madam. Huwag ka naman magalit, madam. Ano yun nila to? Ang bango. Okay. Okoy. Okay na okay? Yeah. So we have also a patty. So eto na yung pinadala pala ni Kagawad Billy na banana chips. Yan. So may mga flavor siya. Lahat cheese. Cheese and sour and cream. So hinatid niya na dito. We also have barbecue. So ano daw to? Takose, ang isa. 12 pesos. Wow. So 12 niya to binigay sa atin. Ibebenta natin ng 35 pesos. Ayan. Ha, grabe. Nabarahan ako ng... Oo. Ay, may kilala ako magbobena mano neto. Nako. Oo. Naku, kilala ko yan si Sir. Susuportahan tayo niyan ni Sir. Ano pa ba tong flavor? Lima pala flavor nito eh. Where's the BBQ? Yan. Tira natin. Halika. Subukan natin alokin. Iwanan sila. Sir! Na ikaw na magbayad, malaki. Ha? Sir, baka gusto mo i-try, sir. Ano yan? 5 flavors. Meron tayong barbecue. Para... Binabebenta rin lang niya sa akin ng estudyante kasi nga raw pang suporta niya sa pag-aaral niya. 12 lang daw po. Yan. Sour and cream, cheese, caramel. Yan. O, diba? Di naman. Hiling ka pala kay Tulpo, sir, ha? Ito. Thank you, sir. Ayun na, so we're back. So ngayon po,
we expected a lot of customers. Huh? Nakabangs ka din. No, kasi it's unit meet ng mga bagets, ng mga estudyante, sa mga student. May mga taga-Villa, taga-Balingasag, no? Kaya, for sure later, mas marami na ng mga student and teachers na kakain. So, andito na rin yung ating mga meals and foods. Yan, naka-ready. Actually, parang gusto, dapat pala naglauya tayo ng Napa may klase niya. Kasi meron daw pong may paparating daw na, hi! Welcome back to us! So, ang tagal ko kasi ring nawala, mga moms. Hi, ma'am! Yan ay ating mga suki. Oh. So, ngayon, nag-ano pa tayo. Hi, ma'am! Kaon na! Yes! A vacation. Yeah. May bagyo na naman daw, totoo ba? Yes. Eight? Bagyong sa letter U. Uwan. Bagyong uwan. Meron na. So, baka wala na naman tayong klase ngayon. Medyo makakapangamba. Ayan. So, ang ating a la carte is still here. Buhay pa. Buhay na buhay. Wala kang Alin? Wala kang butchi. Mayroong konti. Hindi ako nagluto ng marami kasi alam na nasa recipe. Paano yun? Ang daming ngayon. Sayang naman. Sina. Yan, bali yan lang yung ubos. Oo. Tapos dito, ayun na sila. Yes, good morning. Kain na. Egg. Tulog ka egg? Atay. Atay. Okoy na okoy. Ano ko? Kanang hipon. Okay. Kadua, sir. Okoy kasi, ayaw ko anong tawag dito sa... Sa inyo? Ng fresh na kwan? Na hipon. Gamay na hipon. Welcome back mga suki. Hi! Ayun na yung ating mga suki. Mag-order na. Ano sa'yo? Wow. 50? With gravy? With gravy? Isa ba? Next, may gravy ka? Ikaw? May gravy ka? Nasaway una ni hatag. Ayun ang 20. Sakay-sakay. Lagyan mo. Punta mong gravy. Bilang, te. Ate, nagbilang nga, mate. 50. Saan ni kami? 20 Saka egg. Lagyan? Ano sa'yo? Ano sa'yo ate? Ilang ka pala? Ay, 2 ka. Hi, Ramos! Nice to see you again. Ano sa inyo, ma'am? Plate. Ha? Totoo ba? Price. Yes, they're back. Wow, kaon na. Hala, soft drinks ka pa nagkaon. Dami mga teachers natin, mga students. Hindi ko nakuha na kanina eh. Okay naman. Kain na sa lahat. Ano, hurot ka na din. Oh. Gusto rin po siya. Wala na rin sa tinda. Sabi dito sa naubos na yung, wala na rin atay. Isa na lang peraso.
Burger steak, 3 na lang. Oh, diyan, pwesto ka dyan, oh. Naapay, giniling, isda, 1 na lang. Mga tulo ka order na lang ang boss. Ay, grabe naman. Ganun sold out. Naapay atay, oh. Oh, sold out po siya. Sana as. Uy, bilihan mo naman ng bagong ano to. Hi, bossing! Nakagaba to kami. Ano daw? Naipasok? Wala. Students natin ha, wala ipasok bachelor, pero may mga athletes from other. School. Puno yan. Bukas. Na, may mga teacher. Oh, kasi may mga teacher din yung nakasama. Diba? Niya, kay nagbalon, ano man, di ba? Nagbaulon yung iba. Kami, wala man ibalon. Alaman na yun, umuman ta. Magluto na lang tayo ng 10 kilong kaldereta, mama. Tapos, Kambing. Ano man, Isang lecture. Bukas. Mag-lechon daw Mamayang tayo. gabi, tutulog tayo ng 5 kilong Sheila. Sayang nga ma'am, siya sa namin kasi nakakamiss yung ating pagtitinda dito sa ating Ma'am Eatery. Ay, dyan na ba? Timbahaw! Ano na? Ano sa inyo, mga tirador ng bahaw? Nakaka-nervous po pag nag-hi na sila, nag-I miss you na sila. Parang alam ko na yan. Kaya alam, may kanin lamig pa ba? Wala na, kami na lang. Yun lang. Magkaon na mo. So ayan mga moms tomorrow, hindi pa sure kung may klase. Kasi nga daw Pati kayo, senior high? Wala pa sure. So hintayin natin yung announcement. Hello po! So abangan natin yan. So for now, thank you so much to everyone, especially sa ating mga suki na pumunta kanina. At hurot na rin yung ating ulam. Yung a la carte natin is talagang sold out na rin. That's all for now. See ya. Ang init. Gusto ko na maligo.